Hello mga kabackyards! Welcome to Wowa's Backyard. Hoya carnosa, honey plant, wax plant, or porcelain flower ang tawag sa halaman na ito. Popular houseplant because of its long-lasting sweet-scented flowers. Its tiny bloom is about 1/2 inch, a cluster of 15 to 20, and lasts for many weeks. Since epiphytic, gumagapang at kumakapit sa puno with little water lang ang kailangan and enough sunlight. Let's repot mga kabackyards. Ito ang ating mga kailangan. Gloves, twist and tie, scissors, garden shovel, round wire ring, at saka 2 paso. This is Hoya carnosa, propagated 3 months ago. Notice marami na siyang dahon at may mahaba na siyang stem. Ang stem na to ay ipapalibot natin sa ating round wire ring. Gumamit tayo ng paso with holes, siyempre, na medyo malaki, about 8 inches ang lapad. Lagyan natin ng soil-based potting medium, well-draining dapat. Maingat nating tanggalin sa lumang paso ang halaman. Natin sa gitna itong round wire ring. Nabili ko to sa Lazada, 49 pesos yata, hindi ko lang masyadong matandaan. Dito kakapit ang Hoya plant. Habang lumalaki ang halaman, iikot lang natin and secure with twist tie. Maluwag lang.
water it bago ilagay sa lugar na medyo malilim sa ating mga backyard. For a few weeks lang. Then move sa lugar na medyo may enough morning sunlight. Feed your Hoya with slow release fertilizer every 2 months. Next time mga ka-backyards, propagation naman ang ating pag-uusapan. Labis akong nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa Wowa's Backyard. Thank you po.